Na corner naman po ng mga residente ng Barangay Nalsian, Calasiao ang dalawang menor de edad na sangkot di umano sa Ilang Nakawan sa bayan ng Calasiao. Ayon sa pulisya, namukhaan ang mga ito ng kanilang mga pinagnakawan. Ayon po sa ilang residente ng lugar, nagkaroon daw ng komosyon matapos makita na may nagtatakbuhan at sumisigaw na umano'y magnanakaw. Dito na corner ng mga residente ang mga menor de edad na noon ay nagsipagtago sa loob ng isang establishmento. Sa eksklusibong panayam po ng IFM News Dagupan sa kawani ng Calasiao Police Station, isang linggo na umanong nangyari ang pagnanakaw ng dalawa. Hanggang sa kasalukuyan, na ipaliwanag na raw umano sa mga biktima na mga menor de edad ang sangkot at nauna na rin na nakipagsundo ang mga magulang ng mga ito. Nakatakdang i-turnover po ang mga ninakaw ng sospek na cellphone at pera sa mga may-ari. IFM News. IFM News. IFM News.